Eto mga kaibigan, dito sa aming probinsya kapag may darating na bagyo, bago dumating talaga nagpe-prepare na kami para maging handa sa darating na bagyo. Eto yung pinsan ko, nilalagyan niya ng pabigat yung kanyang bubong para hindi liparin. Kasi mahirap na, kasi may binabalita na malakas yung darating na bagyong Pipito, kaya mas maganda yung prepare na. Bali nilagyan niya na rin ng kawayan at tinalian yung kanyang bubong, kasi dito sa amin talagang grabe kung magbagyo. Pero sana di talaga tumama na rito at sa iba na lang, sa dagat na lang siya. Isa pang kinakatakot namin yung tubig, kasi dati talagang nung last na bagyo na Christine, talagang binaha na rin dito sa aming bayan sa Pulangi, kaya talagang sobrang ngayon ninenervyos na yung tao, talagang grabe na yung kanilang kaba kapag ganito may bagyo. Eto mga kaibigan, tinakpan na rin yung bintana para hindi pumasok yung tubig at hangin. Inaayos na rin namin mga kaibigan itong alulod namin. Sana ingatan nyo kami ama, wag nyo patuloy yung bagyo. Salamat po, God bless.